Sa bawat liko ng daan, may isang lihim na nagpupubli at naghihintay lamang na matuklasan. Mga tanawin at iba't ibang destinasyon na nagbibigay buhay sa mata ng karamihan. Kasama rin ang mga produktong likha ng may pagmamahal ng bawat mamamayan. Yan ang Pangasinan, probinsya na punong-puno ng ganda, kasaysayan at kultura na pamana sa kasalukuyan. Bida ang mga kamanghamanghang mga kwento at tradisyon na nakapagbibigay inspirasyon dito lamang sa Ganda Mo, Pangasinan. Simulan na ang pasyalan, lang pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat ng papasaya, kalula, klasin ang taglay na ganda, siguradong mag-enjoy ka, kalula, pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat ng papasaya, kalula, klasin ang taglay na ganda, siguradong mag-enjoy ka, Kalilat, Pangasinan. Mula sa kailaliman ng Kusinera Falls hanggang sa Bagbag Beach na kung saan ang mga alon ay humahalik sa buhangin na tila isang awit ng pag-ibig sa kalikasan, marami pang maipagmamalaki ang bayan ng Sual. Bukod sa natatanging ganda ng bayan, atin namang kilalanin si Don Luis Osana, isang unsung hero na nagpakita ng tapang at nagbigay kontribusyon sa lalawigan ng Sual. Si Don Luis Osana ay isang itinuturing na bayani sa lalawigan dahil siya'y nagpamalas ng kanyang katapangan noong panahon ng digmaan. Sual doesn't only boast its natural beauty, it prides its people and their bravery. Many have been told and hundreds have made a mark. Some are celebrated and some remain unsung. This monument has been standing at Edrosualan's front yard at Barangay Camagsingalan since 1940. Don Luis Edrosualan was a migrant from Magsingal, Ilocos Sur. Now actually, the dad, Pedro and Juan, were migrants from Ilocos Sur. They came over here in Sual and established their living, their families and everything here in Sual. And then Juan got married, and among the children was Luis Edrosualan. Don Luis has a brother, Teofilo Edrosualan. Now, Teofilo Edrosualan is the dad of my father, and I am the son of Macario. Before he was captured, he was fearing for his life because many people are telling him that he is being wanted by these Japanese forces. What he did was to request his inaanak from Poblacion Sual to come over and erect a monument that would become the marker of himself and his family. So the inaanak came over, he prepared the monument. So after preparing the foundation, he asked Don Luis to just stand, because Don Luis at that time was already in hiding. So once in a while he would come to visit the monument if it's already okay. So when it was already okay, he said, "Oh, that's very good. You were able to place Lucrecia, the daughter, and Rosacita." Yeah, the reason why he built this monument was if at any time he will be killed, there is a memento for him.
During World War II, he led the guerrilla forces in fighting the Japanese. In the morning, they are farmers or whatever, and then in the evening, they do their... and there's so many Japanese killed by them also. Without him, the guerrillas here will be scattered. They don't know how to do their thing. Put them in a group and then feed them, give them the full support. I feel elated because of his gallantry and because of what he has done for the people of Sual, the province of Pangasinan, being remembered also by my younger folks because of my grandpa's gallantry and heroism here in Sual. On the eve of December 20, a group of prisoners who were able to escape from the Japanese garrison in Alaminos came over here, and they informed my father that Don Luis was already killed by the Japanese forces. And Papang, my dad, was worried because of the news, action they would take because of that news. So they decided to go to Alaminos, where the garrison is, and try to confirm the death of Lolo Luis. And then they saw the legs of my lolo. Kasi hindi nila maitabon lahat eh. Pabilisan kasi yung paghukay eh. So, nilagay lahat sila, 4 prisoners, nilagay doon sa pit. According to Kasipit, the head of my lolo was beheaded. Yung head niya, nandyan lang sa bandarian. And they were able to find out the head. So, nilagay nila pareho yun sa sako, and then they brought it here. And then, each year, they decided to bring him to the cemetery. Ang cemetery natin noon dito, wala pang tao noon yan. They prepared the cemetery just for him. Kaya doon na nila nilibing para mabigyan siya ng respeto sa one. So, that's how he died. Because of that news, they were able to verify his whereabouts and then include the whole body. Pero di touch yung ulo niya. He was headless kung ano. This is an open area ever since, and that's where his house was built. Nandun yung picture eh. We intend to put up a museum to gather all his mementos. Yeah, because there were several pictures taken every time we celebrate his death anniversary. We wanted to let the people know that Sual is not just a place of tourist spot, but a place of rich culture and history. We wanted to honor and remember the bravery of Don Luis Osana Edrosolan, our unsung hero, and be finally recognized as one of the heroes during the World War II. This mark is not just a reminder of Sual's rich history, but a testament to the undying love of its people for their land. Maliban kay Don Luis Osana, dumako naman tayo kay Vicente del Prado ng San Jacinto na ipinamalas ang kanyang tapang at katapatan sa ating bansa. Si Vicente del Prado ay isang kilalang bayani mula sa San Jacinto, Pangasinan na nagkaroon ng mahalagang papel sa kasaysayan ng lalawigan. Siya ay isa sa 3 lider ng makasaysayang Battle of Dagupan na nagpatalsik sa kapangyarihan ng mga Espanyol sa Pangasinan. Matatagpuan ang isang estatwa
Ito ang bus ni Vicente del Prado. Si Del Prado, kinikilala ng bayan ng San Jacinto bilang kanilang unsung hero. Siya si Vicente del Prado, isang taga San Jacinto, isang unsung hero ng ating bayan na dapat nating huwag kalimutan. Si Vicente del Prado ay taga San Jacinto. Siya ay isang katipunero. Nag-organisa siya ng isang rebel group under the umbrella of General Francisco Macabulos. At kasama niya ang isang katipunero din, si Quezada ng Dagupan, Juan Quezada ng Dagupan. Sila ang nag-atake at nag-liberate ng mga ilang convent sa Western Pangasinan. So kasama po dyan ang Sual, Alaminos, Anda, Bolinao, at kasama rin sila sa naging Battle of Dagupan. Nakasama ang ating Grand Old Man of Pangasinan, Daniel Maramba. Si Vicente del Prado ay naging gobernador din ng Pangasinan. Hindi lamang kalayaan ng San Jacinto, kundi ng buong Pangasinan ang kanyang pinaglaban. Si Del Prado, naging representative siya ng ating sa Malolos Convention. Siya ay nahuli sa bandang season noon at siya ay pinagpa-pledge ng allegiance sa Amerikano. Subalit, hindi siya nagbigay ng kanyang pagkilala sa mga Persang Amerikano. Kanyang sinasabi sa reports, kanyang dinuraan ang flag o ang bandila ng Amerikano. At para bigyan ng leksyon, siya ay agad-agarang binaril o pinatay. Sa ipinakita nitong tapang at pagmamahal sa ating lalawigan at bayan, nananatili siyang inspirasyon sa mga Hyacinthians. Kaya tunay ngang hindi mapapantayan ang kadakilaan ni Vicente del Prado bilang pinuno at tagapagpanatili ng kaayusan. Kaya mamaya naman ay sabay-sabay tayong rumampa sa makulay na tawiran ng Santo Tomas, Pangasinan. Sa pagbabalik yan ng Ganda Mo, Pangasinan. Galing Pangasinan! Kultura Splashway. Come have fun and enjoy the sun. Family and friends as one. Welcome to Kultura Splash Wave, a world-class resort nestled at the foot of the mountains. Have fun with the different waves at our amazing wave pool. Be thrilled at the heart-pounding giant slides. Swim to your heart's content at the uniquely designed dolphin pool. Be a child again with your family and friends at the Water Factory. Enjoy the comforts of your home at the spacious, elegantly furnished, air-conditioned rooms. Celebrate the best times of your lives at Juliet's Legacy Hotel and Pavilion. Face your fears at our Skywalker. Relax and find your calm at our Fish Spa. Located at Cares, Pugo, La Union. Live the adventurous life with Kultura Splashway. Join us now, come on, Kultura Splashway. Kultura Splashway. Come have fun and enjoy the sun. Family and friends as one. In the waters, join us now, come on, Kultura Splashway. See you there. Kultura Splashway. Galing Pangasinan! Mula sa mga taong nakipaglaban para sa kalayaan, isang simbolo naman ng kasalukuyang pinaglalaban ng ating lalakaran. Sa isang probinsya sa Pangasinan, isang malabahagharing tawiran ang bumibida. Ito ay ang LGBTQIA+ pedestrian lane ng Santo Tomas.
Maliit man siyang bayan pero pinagbubuklod nito ang pagkakaisa para itaguyod ang respeto para sa kanilang komunidad. Unity and solidarity, and of course, pride for the LGBTQIA+ community. Sa bawat yapak at hakbang dito sa daang ito sa Santo Tomas, ito ang nais na may paramdam. This is the LGBTQIA+ pedestrian lanes na kinulayan para maipaabot ang mensahe ng inclusivity at pagtanggap sa ating mga kapatid sa komunidad ng LGBTQIA+. Unang-una po, we are happy and proud na ang Santo Tomas ang kauna-unahang municipality na nagkaroon ng LGBTQ pedestrian lane. Nais po namin iparating ito sa buong lalawigan ng Pangasinan na ang pagkakaroon ng LGBTQ Pride pedestrian lane ay nagsisimbolo ng love, equality para po sa mga organization ng mga LGBTQ. Very proud ang Santo Tomas na kami po ang kauna-unahang munisipyo na nagkaroon ng LGBTQ Rainbow na kung tawagin ay Pride, pedestrian lane for LGBTQ. Hangarin ng bayan na maging isa itong tourist attraction na talaga namang hindi lang Instagrammable but also something that gives message that is inspiring and quotable. Ang ating pedestrian lane para po sa ating pride community ng ating community ay sumisimbolo o pagkilala sa lahat po ng mga miyembro ng pride community sa ating bayan. Ito po ay pagpapakita ng respeto upang sila po ay matatanggap natin sa lipunan. So ito po ay sumisimbolo para ipakita nila na sila po ay karapat-dapat at tanggapin sa ating lipunan. Sila po ay membro o isa sa mga maipagmamalaki ng ating bayan dahil po sa mga naiambag nila sa ating community. Like yung mga community participation po, marami po sa kanila ang mga super talented na mga kapatid natin na member ng Pride. So, ang pedestrian lane po na ito ay sumisimbolo o pagkakilanlan sa ating mga Pride o community para ipakita sa kanila ang respeto at paggalang. Ang daan, naging daan na rin para ipaalala ang pagrespeto at pagmamahal sa bawat isa, anuman ang kanilang pagkakakilanlan. Ang makulay na kalsada ay hindi lang basta tawiran ng mga tao, kundi isa ring instrumento para itawid ang mas inklusibong pagtanggap sa ating mga kapatid sa LGBTQIA+ community. Kaya tara na at magdagdag ng kulay sa iyong buhay sa makulay na pedestrian lane ng Santo Tomas. Alam nyo ba kung sino rin ang bumibida sa kalsada? Ang mga mananayaw na sa bawat pitik at galaw ay damang-dama ang mga kwentong hindi kayang bigkasin ng salita. Hindi nawawala ang iba't ibang pista na siyang nakagawian ng mga bayan sa Pangasinan. Sa bawat selebrasyon,
Nangingibabaw ang mga street dancers habang suot ang makukulay na kasuotan at sumasayaw sa nakakaindak na mga musika sa kahabaan ng mga kalsada. Ang mga indayog ay kumakatawan ng kasaganaan at pagkakaisa ng isang bayan. Tulad na lamang ng Baile at Dalan ng Balinkagin Festival ng Mabini, Pangasinan. Isang pagsayaw na naglalayong ipakita ang yaman ng lugar sa larangan ng agrikultura. Tampok dito ang mga agricultural products na pangunahing kabuhayan ng mga mamamayan. Makulay, masarap pakinggang ingay, full of energy ng pag-indak at mga palakpak. Ilan yan sa mga nasilayan at natunghayan sa taunang kapistahan ng Mabini dito sa Pangasinan. Bawat kalahok sa parada, all in sa pagbibigay ng saya. So ang Baile Dalan is, actually this is the first time that we're going to have this kind of event. Dati-rati kasi street dancing talagang ginagawa namin dito. Ngayon, nag-decide kami this year na Baile Dalan ang gagawin so as not to interrupt the academe, the students from their studies. So mas konti kasi yung participants ng Baile Dalan. Ang Baile Dalan, it is an activity where the students dance on the streets, showcasing the traditions and culture of Mabini and especially showing off the art of Balinkagin Festival. Enero kada taon, ipinagdiriwang dito sa bayan ng Mabini ang kanilang Balinkagin Festival. Dancing becomes their creative way in showing their community's passion and solidarity. Halina't sumabay sa indak ng pagpapahalaga ng Baile at Dalan. Maliban sa pakikipagtagisan at pag-indayog sa kalye tuwing pistahang bayan, ang talento sa pag-imbento naman ng mga nagsasarapang putahe mula sa kanilang kilalang produkto ang ating hahangaan. Tampok yan sa pagbabalik ng Ganda Mo, Pangasinan! Galing Pangasinan! Looking for a place to stay in Baguio City? Find your calm at Hotel Supreme. A good dip at their pool. Clean and comfortable rooms with a view. Accommodating staff. You can also enjoy a sip of coffee at their coffee shop. Good food for a good mood at their restaurants. Spacious halls for events, and many more. A perfect balance of business and relaxation, all at Hotel Supreme. Galing Pangasinan! Ang Pangasinan ay mayaman sa larangan ng agrikultura. Sa katunayan, hinirang na third leading agricultural area ang lalawigan sa buong Pilipinas noong 2024. Kaya naman sagana ito sa mga sariwang mga gulay at ibang mga agricultural products. Dahil dito, iba't ibang luto ng gulay ang maaaring ihain, kagaya ng tanyag na talong ng bayan ng Villasis, Pangasinan. Welcome to Qatar! Qatar Tarunga! Wow, ang dami! Lalaki! Sari-saring recipe ang ipinapatikim ng mga kalahok taon-taon sa kanilang Talong Cookfest para sa kanilang selebrasyon ng Talong Festival.
Parte na nga ng hapagkainan ng mga Pinoy ang talong. At gaya nga ng aking nabanggit, pwede itong gamitin sa paggawa ng iba't ibang putahe. Siyempre, isa sa mga highlight ng taunang Talong Festival ng Villasis, ang Talong Cook Fest. Dito'y magluluto ang mga kalahok at ang main ingredient, of course, talong. Nakaka-excite po, nakaka-nervyos, nakaka-amaze na nag-iisip kung ano yung gagawin. Kasi it's our first time to join. Natutuwa, nasisihan kasi one of the participants. It doesn't matter if you win the contest, what the matter most is you join the contest. Kasi that is the essence in joining the contest. First time ko lang pong sumali kaya excited na, kinakabahan po. Yes na yes, may laban! Hindi ko akalain pwede palang maging sushi wrapper ang talong. Pero very creative siya, very innovative. Very good. Especially yung pinakbet. Siyempre yung bagong recipe nila kung anong pan ngayon. Dati marami na kasing ng mga nakaraan, marami na kasing mga recipe na natitikman. Ang masarap. Mura nga ng mga masasarap lahat ang recipe ngayon eh. Ngayon naman titikman na natin ang ilan sa mga entries ng Cook Fest ngayong taon. Ito ay ang sushi roll eggplant. Titikman ko na ate ah. Ay! Nakaka-excite. Sarap! At ano naman po itong... Ay, wow! Pwede po bang matikman ng inyong recipe? Ito ba? Wow! Tikman naman natin ang eggplant noodles. Sarap! Ang sarap lahat! Big bite. limang grupo ang mga nagpamalas ng galing sa food innovation gamit ang main ingredient na talong. Kabilang na dyan ang private at public schools, barangay health workers, at iba't ibang LGU offices. Bilang celebration ng Talong Festival, ito isa sa mga events para may contest tayo per barangay, kanya-kanya silang innovation sa pakbet. Tapos, isa rin sa mga events yung Cook Fest, all related sa Talong Festival. At ngayon, ito ang pangbubusog ko, ang aking last bite. Ang samgyupsal talong with talong kimchi. Try natin. Wow. Sarap. Hindi lamang sa lasa ng mga pagkain mafe-feel ang pagmamahal ng mga taga-Pangasinan sa kanilang pagkaing produkto dahil maa-amaze ka sa mga kakaibang pagpresenta ng kanilang produkto katulad na lamang ng pakwan sa Bani, Pangasinan. Bukod kasi sa iba't ibang putahe na gamit ang prutas, pinagdiriwang din sa kanilang Pakwan Festival ang pagandahan ng pakwan carving.
Bawat kurba at disenyo na nakaukit ay nagpapakita ng pagkamalikhain at makabuluhang pagbibigay halaga sa produkto. Malikhain. Iba't ibang mga disenyo at panghulma. Mga kabataan ng Bani, Pangasinan may angking talento sa paghulma sa Pakwan Fruit Carving Competition ng bayan. Kilala ang Pakwan pagdating sa fruit carving, kaya syempre meron din tayong competition ng fruit carving. Talagang uniukit nila on the spot ang kanilang mga pakwan. Kasi medyo mabusisi din kasi yung pag-uukit. Confident naman po. Confident naman halos. Masaya po kasi naka-curve na naman ulit ng pakwan. Na ipapakita sa kompetisyon na ito ang creativity ng mga Banians. Ganda! Ang pagkakaisa ng mga taga-Bani ay refleksyon ng tamis ng pakwan na pangunahing produkto ng kanilang bayan. Tulad ng iba't ibang hugis at uri nito, ang kanilang pagkakilanlan ay hinuhubog ng pagkakaiba, ngunit pinagbubuklod ng matibay na samahan at tunay na malasakit sa isa't isa. Kaya ano pang hinihintay mo? Tikman na ang matamis at masarap na pakwan ng Bani, Pangasinan. Ang Pangasinan ay napaka-worth it na i-explore, hindi lang dahil sa mga magagandang pasyalan, kundi pati sa mga makabuluhang kwento na nakaangkla sa bawat selebrasyon, pagkain at mga kaugalian sa lalawigan. Important to look beyond what is visible para malaman, matutunan at mapahalagahan ang mga bagay-bagay na meron ang isang lugar. Ang mga tagong istorya ng Pangasinan ay ating ipagmalaki at ipagsigawan. Tuklasin ng bawat bayan, matuto sa buong lalawigan dahil ganda mo, Pangasinan.